Okay? Yan. So, this week, ay mag-start na tayo sa review of literature. You might have heard, yung ibang term ay review of related literature. Basically, it's just the same. Kaya lang naman may related. Kasi nga, ang mga literature na hahanapin ninyo for your research should be related to your topic. Kaya andun yung, kaya naririnig nyo siguro yun, RRL, Review of Related Literature. Okay, pag sinabi nating literature, ito yung mga past researches na isasama natin sa ating present na research. Okay, kaya 'di ba sabi nga review, i-view mo lang siya ulit. Hahanapin mo kasi siya. Okay, so what is review of related literature? So a review of related literature is the process of collecting, selecting, and reading books, journal articles, reports, abstracts, and other reference materials, including electronic sources. Nung uso pa yan, CD-ROM. Although may mga ganyan pa rin eh. May mga libro pa rin na may kasamang CD-ROM. Minsan may mga audiobook na tinatawag natin. And the World Wide Web, of course, from the internet. Actually, most of the researches conducted nowadays are reviewing their literature from the internet. So, to get relevant information about the problem under investigation. Again, pag sinabi nating review of literature, kumukuha lang kayo ng impormasyon sa ibang sources. Kasi hindi pwede na yung data mo lang. Kasi 'di ba totoo naman magko-collect ka ng data, yun na nga yung magpapa-survey ka, magi-interview ka, mag-observe ka. Hindi kasi sapat na yun lang. Kailangan maipalabas mo o maipakita mo talaga na merong problem na kailangan gawan ng research, kailangan gawan ng study. Kaya kailangan gawin ang review of literature. So from the various sources, information on the following may be collected. Background information about the problem and related topics. Kailangan makahanap ka ng mga impormasyon doon sa problema mo. Paano mo nalamang may problema? 'Di ba? Paano mo nasabing may problema? Kaya kailangan mo maipakita 'yon na may problema talaga. At magagawa mo 'yon kapag nag-review ka nga ng literature. And kailangan mo rin magsama ng mga related concepts. Hindi naman kasi lahat ng researches ay meron ng sagot dun sa mga present questions. So you have to find sources that are related. Kaya siya nagiging review of related literature. For example, inaalam mo ang cause kung bakit nagiging biktima ng catcalling ang mga babae kahit na nakabihis naman ng maayos. Kasi 'di ba, ang alam natin pag naka-catcall yung mga kadalasan yung mga naka-catcall ay yung mga medyo sexy ang damit, yung medyo revealing ang suot. Ngayon, gusto mong alamin bakit may mga biktima ng catcalling kahit nakagayak naman ng maayos. Kahit na naka-long sleeves, kahit na nakapantalon, nakasapatos, bakit pati sila nagiging victims ng catcalling? So, yun. So, hindi pa nga natin masagot yun direkta, kaya hahanap tayo ng related concepts. Okay. Next, theories that explain the existence of the problem. Kaya, di ba may subject kayo, theories of crime causation. Lahat ng na-discuss doon na theories ay pwede nyong maging basis. Or yung some of them can be your basis for your research. And the possible connection between certain factors and the problem. Because, you know, the purpose of a theory is in order for you to better explain a certain condition. Balik tayo kay broken windows theory. Bakit kaya sa mga lugar na napapansin nyo, na sa mga lugar na madumi o medyo magulo, mas madaming krimen? Naisip nyo na bakit kaya sa mga squatter areas mas madaming crime kaysa sa mga exclusive subdivisions? O 'di ba? 'Yun.
So, ang isang paraan para maipaliwanag yun is the broken windows theory. Okay. So, you can do that. Actually, you have to do that later on sa module 3. May lesson doon about research frameworks, and one of that is theoretical framework and another is conceptual framework. Anyway, di-discuss din natin yan. So yon, you have to use theories as part of your review of literature. Next is data that confirm the existence and seriousness of the problem. So, yun na nga yung sinasabi ko kanina pa, kailangan maipaliwanag mo o maipakita mo na matindi talaga yung problema at kailangan gawan ito ng solusyon. So, paano mo siya gagawa ng solusyon? Kailangan mag-research ka. Kasi hindi naman pwede na may naisip ka lang, eto, akma ito sa problemang to. Ganito ang solusyon na igagawin natin. Hindi siya pwedeng ganon. Kailangan may basis tayo. Okay? Okay. Next is general and specific findings of studies related to the problem. Katulad nga ng sinabi natin kanina, kaya nga siya related literature. Hahanap ka ng mga past studies, past researches na may connect doon sa research mo. Titignan mo rin, hindi lang yung para sa review of related literature mo, titignan mo yung findings doon, titignan mo yung results doon sa mga past studies na yon. Para saan? Para alam mo kung ano na yung nasolusyonan. Kasi 'di ba, sa lahat ng research, merong research problem. Yun nga yung assignment niyo, 'di ba? Dahil may research problem, kailangan may solution doon sa problem. Titignan mo niyan, ano ang mga general at specific findings doon sa ibang researches. Para doon sa present study mo, alam mo na kung ano-ano yung mga kailangan mo pang solusyonan. Dito rin, sa ganitong paraan, makakaisip ka ng topic mo. Minsan kasi, diyan nagtatagal. Ano ang topic o ano ang pag-aaralan mo, ano ang gagawan mo ng research. Kaya matagal na tatapos yung iba kasi diyan pa lang nahihirapan na. So that's one way of choosing or finding a topic that is fit for you. Hanap ka ng past researches, tignan mo yung findings, ano yung mga problemang nasolusyonan na nila. Tapos doon din sa mga studies na yon, ilalagay nila kung ano yung hindi nila nasolusyonan. Doon ka kumuha ng topic kung interesado ka doon. Kasi nga, kailangan interested ka doon sa gagawin mo rin na research. Kasi kung hindi, mabobore ka, tapos ayaw mo siyang tapusin kasi nga ayaw mong gawin kasi hindi ka interesado doon sa topic na yon. Okay? Then, recommendations for further study given in related studies. Ayun, kasi sabi ko lang, yan na yun. Yung mga recommendations, ilalagay doon, alin yung hindi naging parte nung study na pwede pang maging katuloy nung past study na yon. Okay? Tsaka, in doing your review of related literature, kapag nakita mo na ang problema ay nasolusyonan na, there would be no sense, there would be no point na gagawan mo pa siya ng study. Kasi ano na lang siya, ulit lang siya, 'di ba? Maliban na lang kung maiiba yung location mo. Kunyari, dati ang studies mo in Pampanga only. But now, in your study, you want it to cover the whole region 3. So, mag-iiba din ang data doon. Okay? So, why do we need to review literature? So, a review of literature is a must in research. A related literature can help a researcher identify and develop a research problem, like what I've said a while ago. Formulate a research framework and identify and use appropriate research methodologies and tools. Kasi in research, di ba, we use different methods in acquiring data. Pwedeng mag-observe, pwedeng mag-survey, mag-interview, and so on. So, in doing that, in doing your review of related literature, you will be able to identify what research methodology is appropriate for a certain research.
So first, related literature helps the researcher identify and define a research problem. A new problem may arise from vague results, katulad nung mga past researches na hindi masyadong malinaw ang naging findings nila. O ngayon, ikaw, pwede mo siyang gawing mas malinaw. Kasi nga naging vague yung result no. Then this is your chance to clarify what was researched before. Conflicting findings, kapag may mga findings na magkakaiba. For example, in one research, positive ang result. In another research, negative ang result. So ikaw, you will find, in doing your research, kasi nga nagre-review ka nga ng literature, yung mga researches na yon, pag co-combine mo sila, then you will do your own. You will research on your own. Okay? A new problem, or the inability of study variables to adequately explain the existence of the problem. Okay? A review of related studies helps justify the need for studying a problem. Katulad ng sinabi natin kanina, wala kasing sense kung ang research mo ay hindi naman talaga problema. Kung merong 1,000,000 tao sa Pilipinas, kunyari lang, 1,000,000 na tao sa Pilipinas, tapos merong 3 nagsasuffer sa ganitong problema, mabigat ba talaga siya? Yun ang tanong eh. 1,000,000 tapos 3 lang, ganun ba talaga siya kabigat? Yun. Kasi kung ganun siya kabigat, kailangan mo siyang pag-aralan. Liitan natin. For example, sa 5 tao, may ganitong klase na problema. Mabigat ba siya? Yes, mabigat siya. Bakit? Kasi higit 50%, di ba? Higit sa kalahati ang may ganong klaseng problema. Ibig sabihin, majority. So, mabigat siya. Kailangan mong pag-aralan kung bakit may ganitong problema. Pero kung 1,000,000 tapos 3 lang, hindi siya ganong kabigat. Okay? So when findings of related studies are not clear or do not provide adequate conclusive answers to certain issues or questions, then the conduct of a study is justified. Kailangan mong pag-aralan kapag nga napatunayan mo na mabigat ang problemang ito. Parang yung nabanggit ko, nakwento ko sa inyo dati, yung nag-defend siya ng research niya sa amin. Na ipakita niya na problem talaga yung umaasa na lang ang tao kay Tulfo. Yung hindi na ang first call ay ang barangay or ang pulis. Kasi dumidiretso na, tumatawag na agad kay Tulfo. Kasi ang programang yun, sasagutin na nila yung expenses. Diba? Agad-agad may action. Kasi nga, ang dating napapahiya ang mga tinatawagan dahil on air ka ba naman, 'di ba? Tapos nasa YouTube ka pa. So it was shown doon sa research nga nung naging student namin na may problem talaga. Okay? Next, related literature helps prevent necessary duplication of a study. Katulad din ng nabanggit ko kanina. Maiiwasan na napag-aralan na, tapos pag-aaralan mo ulit, wala siyang sense. 'Di ba? Parang graduate na kayo ng criminology, tapos nag-enroll kayo ulit ng criminology. Anong sense nun? Of course, wala. Anong makukuha mo? 2 double degree in criminology, tapos parehas lang kayo ng pinag-aralan. Walang sense. Ganun siya, okay? There are many research problems that are already overstudied. And yet, similar studies are still being conducted. Pag sinabi nating overstudied na ang isang topic, ibig sabihin sobrang dami nang nag-research doon. One example is here in the Philippines is tokhang. Familiar kayo sa tokhang? Isang operation ng Philippine National Police, PIDEA. Yan. Sobrang dami na ng studies dyan, kaya hindi na magandang pag-aralan pa. Okay? Pero syempre,
Of course, hindi ko naman sinasabi na wala kayong karapatang pag-aralan yun. Baka may ibang part sa topic na yon na hindi pa na-explore, so you can do a research on that. But I'm just saying in general na overstudied na siya. Madami na talagang nag-aral niyan, lalo na nung kasagsagan talaga ng tokhang. Siguro high school pa kayo nun. And okay, if a researcher has adequately reviewed literature about his or her study, unnecessary duplication can be avoided. So, hindi na kailangan na pag-aralan pa kapag madami na talagang nag-conduct ng research doon sa ganung topic. Next, literature can be a source of a theoretical basis for the study. Correlation studies usually use or generate theories to explain the research phenomenon under study. Research may use or adopt the same theory or theoretical framework used in the related studies. Doon sa mga, di ba nag-review ka nga ng literature, yung mga theories na ginamit nila, sinong hindi makapag-in? Merong hindi makapag-in. Okay. Ayan. Ayun, yung sinasabi ko, di ba nag-review ka nga ng literature, may makikita ka rin doon na theoretical framework. Yung theories na ginamit nila doon, pwede mo namang gamitin din. Kasi pare-pares lang naman yung theories, di ba? Parang yung tinuro nga sa inyo sa subject na theories of crime causation, sa lahat naman ng batch, ituturo yun eh. So, kumbaga, hindi naman nababago yung theory. Ang nangyayari, nadadagdagan sila. Actually, isang research din yan. Pwede kayong makabuo ng sarili ninyong theory. Although mahirap yun. Pero hindi ko sinasabing hindi pwede. Sinasabi ko lang mahirap. And my practical advice to all of you is to not make your research very hard. Although alam ko na siguro dahil magiging masterpiece ninyo yan. Dahil nga yan ang kumbaga susi sa pag-graduate ninyo. Pero ang practical advice ko talaga, wag na yung masyadong mahirap, yung madali na lang gawin, yung matatapos ninyo. Sabi nga, 'di ba, last meeting, kailangan it should be feasible. Your study should be feasible. It should be done. It should be you should be able to complete it in the certain time that you are given. Di next sem, ilang buwan lang yun? 4 na buwan. Tama ba? Oo, 4 na buwan lang ang meron kayo para tapusin ang research ninyo. Okay. Nasaan na ako? Next. Literature enables the researcher to learn how to conceptualize a research problem and properly identify and operationally define study variables. Ano-ano ba yung magiging parte ng research mo? Makukuha mo rin yun base sa mga ni-review mo na literature. Kunyari, nakita mo sa review of related literature, ay ito, hindi nila nabanggit. Itong variable na to, hindi nila nabanggit. Ito na ang magiging research ko. Pwedeng ganon. Yung mga wala pa dun sa related literature na variables, pwede mong gamitin, pwede mong isama. Doon din sa module 3 natin, may lesson for variables. Okay? Next. Related studies provide a basis for identifying and using appropriate research design. Pag sinabi nating research design, actually that's part of chapter 2 already. Ngayon, itong mga dinidiscuss natin, including last week's, was part of chapter 1 of your research. Usually, there are 4 chapters. Yung ibang schools, 5 chapters. Pero pare-paras lang yun, pinaghihiwa-hiwalay lang nila. Okay? So, it also helps in the formulation of or refinement of research instruments. Pag sinabi nating research design, chapter 2 nga, ito na yung paraan kung papaano mo gagawin yung study. Ilalagay mo doon, sino ang respondents mo? Mga estudyante, mga teacher, mga criminal justice professionals,
mga batang pasaway, yan. Ilalagay mo lahat doon. Sino ang, o papaano mo sila kukuhanan, o paano mo makukuha ang data? Through survey ba? Through interviews? Or mix? Survey and interview. Doon mo i-declare lahat. So, pati yung pag sinabi namang research instrument, eto, instrumento nga siya, di ba? Ito yung paraan para makuha mo yung data. Okay? Instrument, yung paraan o yung gamit para makuha mo yung data. So, kung, for example, quantitative study ang gagawin mo, then of course, your research instrument will become a survey. Yung mismong survey questionnaire. Yun ang research instrument mo. Kapag interview naman, for example, you want a qualitative study, so interview yon. Ang research instrument mo is your interview guide. Listahan lang yun ng mga tanong na gagamitin mo. Okay? Gets ba yun? Research design, and then research instrument. Lahat yun, pwede mong ma-identify doon sa ni-review mong literature. Okay? For example, sa isang study, nag-survey siya. O ikaw, gusto mo naman na ganung study din, pero gusto mo personal. Yung personal experience naman ng mga na-interview or mga nakuha na ng survey noon. So, mag-i-interview ka ngayon. Okay? Then, results of related studies provide lessons for data analysis and interpretation. Of course, anong gagawin mo sa data? Kailangan mo siyang i-analyze. Kailangan yung data na nakuha mo, ang resulta ay yung mapapaliwanag mo kung ano yung naging problema, kung bakit nagkaroon ng ganung problema at anong solusyon sa ganung problema. Okay? Sabi ko nga sa inyo, sa research, gagawa ka ng problema tapos susolusyonan mo rin yung problemang ginawa mo. Kaya 'di ba yung first part ng discussion natin is is research problem. Okay? So finding a study can be compared to findings of related studies. Yun na nga yun, yung kukuha ka ng researches or studies noon, titignan mo yung naging results, and then doon sa results, alin yung hindi nila na sakop, alin yung hindi nila na pag-aralan. Merong hindi makain. Okay. Okay. Kailan? Kailan ka naman magsisimula mag-review ng related literature? So while the research problem is still being conceptualized, the researcher must already start reviewing literature. So kailan? Sabay. Sabay sa pag-isip, sa paggawa mo ng research problem, yung pagre-review mo nga ng literature. Katulad kaya kanina, di ba? Hindi na pa natin sinasabi eh. Pwedeng doon sa pagre-review mo ng related literature, doon mo na rin makukuha yung problem na gagamitin mo o na gusto mong solusyonan. In identifying and defining the research problem, the researcher must be able to show evidences that the problem really exists and is worth investigating. Like, katulad din ng mga nabanggit kanina, di ba? Kailangan na ipaliwanag mo o na ipakita mo na meron talagang problema para yung gagawin mong research may halaga. Kasi kung walang problema, wala siyang halaga, wala siyang sense. Information regarding the existence, seriousness, and relevance of the problem can be gleaned from literature. Ayun na nga, mahahanap mo kung gaano katindi yung problema base sa mga related literature. Katulad ng nabanggit din, hindi lang sa past studies makakapag-review ng related literature. Pwede rin sa mga newspapers, sa mga journals, iba't iba, books. Okay? So it is important that the researcher knows what is already known. Kailangan alam mo na
yung alam na. Gets nyo yun? Kailangan ikaw na researcher, alam mo kung alin ang mga bagay na meron ng data, na meron ng sagot sa problema. Okay? For example, alam natin na ang gamot sa allergy. Ako, yung gamot ko sa allergy ay cetirizine. Yan, pag malamig, bahing ako ng bahing. Yan, talagang allergy ko yan. O kaya pag maalikabok. Ang gamot ko doon, cetirizine. Ibig sabihin, hindi ko na kailangan humanap ng iba pang gamot kasi nga, yung problema ko na allergy, yung sagot doon, yung cetirizine na. Okay? Hindi ko na kailangan mag-eksperimento na gagamit pa ako ng ibang gamot. Kasi nga, alam ko na yung gamot doon sa problem ko. Okay? So, ganun din sa research. Kapag may sagot na doon sa problem, wala nang sense na magre-research ka pa ulit doon. Okay? Okay. Theories which researchers use to explain the existence of a research problem and used as basis in analyzing relationships between variables can be generated from reference book on theories or from related studies. Of course, sa mga libro, sa mga journals, yan. The researcher, therefore, must have already read adequate literature at the start of a research activity. So, to answer the question when to start reviewing literature or related literature is from the very start. Sisimula ka pa lang. Iniisip mo pa lang yung topic mo, iniisip mo pa lang yung problema na gagawin mo para sa study mo. Nagre-review ka na ng literature. Okay? So, what to review and where to get the material? Saan ka kukuha ng mga related studies? So, researchers should be familiar with the different sources of related information to the research problem. The most common types of sources of information for a research problem are general reference, primary reference, and secondary reference. Pag sinabi nating reference, ito yung mga pagbabasihan natin. The root word is refer. Dito tayo magre-refer, magbabase. Ba't kasi ngayon lang nagjo-join? Okay? Ayan. General references. General references show where to locate other sources of information related to a certain topic. So examples of general references available in most library are indexes, reviews, and abstracts. Again, pag sinabing general references, hindi ito yung mismong libro. Ito ay kadalasan mga listahan kung saan mo mahahanap yung specific topic na kailangan mo. Kaya nga, ayan, indexes, reviews, and abstracts. Indexes are usually published by field of specialization. Okay? For example, in education, there are the Education Index and the Dictionary of Education Research. Commonly used abstract are the Psychological Abstract and Social Science Index. Pwede rin natin gamitin yan because criminology is a social science. Okay? Okay. Primary sources. Primary, ibig sabihin, una. Okay? Results of many research studies are published in journals or monographs. These articles are reports are generally written by those who actually conducted the study. Thus, they are called primary sources. Yung mga nandoon sa journal, usually kapag na-publish na ang research mo sa journal, mako-consider na yung research mo is legit. Okay, kumbaga, wala nang duda doon sa resulta ng study mo. Kasi, journals are peer-reviewed.
P-E-E-R, peer-reviewed. Ibig sabihin, yung mga peers mo, yung mga experts din doon sa subject matter na yon, yung experts din doon sa field of specialization na yon, they reviewed your journal. Kasi hindi basta-basta nakakapag-publish ng journal. Yun na nga, pini-peer review muna yan. Then, may mga iba pang processes involved. Kaya kapag nakapag-publish ka ng journal, medyo legit ka na researcher. Okay? Okay. Many research journals are published monthly, quarterly, or yearly. Some of the commonly used journals in various areas are Philippine Nursing Journal, Business Journal, Philippine Sociological Review, Journal of Philippine Public Administration, Social Psychology Journal, Education Research Journal, and many others. I think I have my journal here. Yeah. Eto. This is the Philippine Criminology Journal by the International Integrated Research Conference. Lahat ng nag-present ng research doon, actually hindi pala lahat, ay na-publish dito. So, ayun. I have my research published there. Yabang. So, anyway, that's one journal for criminology na pwede ninyong gamitin. Kaso, yung ibang journal, may bayad. May mga, kasi ano yan subscription. Ewan ko kung uso pa to sa mga lugar ninyo. May mga nagpapadala pa ba ng dyaryo sa inyo araw-araw? Nung elementary ako, ganun Every day, may nagdi-deliver sa amin ng dyaryo. So, kumbaga, nakasubscribe kami sa dyaryo na yon. Maliban na lang kung sasabihin na namin na ayaw na po namin tumanggap ng dyaryo. Ganun din sa journals, may subscriptions. Okay? Kasi, the actual researchers paid. Yung mga kami na nag-research, nagbayad din kami para ma-review yung research namin at para ma-publish siya. Okay? Okay. So again, those are primary sources. Secondary sources naman refer to publications where authors cite the work of others. The most common secondary sources are books, reviews, yearbooks, and encyclopedias. Secondary sources are good references for overview of the problem. Napapansin nyo ba sa mga libro, di ba, may mga paragraphs sa libro, tapos may makikita kayo sa dulo, apelido ng author, tsaka yung taon, nyari, De La Cruz, open parenthesis, De La Cruz, 2020, close paren. Yung resource na yun, yung book na yun is a secondary source kasi ginamit niya yung study ni De La Cruz. Ginamit niya doon sa libro niya. Gets niyo ba? Pag primary source ka, ikaw mismo yung gumawa nung journal. Ikaw mismo yung author. Kapag secondary source, gumamit siya ng ibang studies. Okay? Questions doon? Bago tayo mag-move on sa research objectives. Sa RRL natin. Gets naman? Kailan dapat magsimula ng review of related literature? Sabay, habang nag-iisip ka ng topic. Okay, very good. Pwedeng sabay na habang nag-iisip ka ng topic, nagre-review ka na rin ng literature. Pwede rin na unahin mo yon. Up to you. Kasi nga, depende, iba-iba ng style. Ako, personally, pag nagre-research ako, nag-iisip muna ako ng gusto kong topic. Tsaka ako siya gagawan ng review of related literature. For example, nito. Ang gusto kong topic ay criminal psychology. Kung bakit nagiging
Yun, criminal psychology yung gusto kong pag-aralan. Dahil hindi ko pa alam kung ano yung specific na gusto ko, doon ako nag-conduct ng related literature. Type ko lang sa Google, criminal psychology journals. Tas nakakuha na ako ng idea, eto na research na. Kung ganito kaya, applicable kaya to sa Pilipinas? Yung mga ganun. Pag ganito, o kunyari, tungkol sa mga serial killers, ganun, actually, ganun yung gusto kong pag-aralan talaga. Kaso, saan ako hahanap ng serial killers? Hindi naman ako makabiyahe sa munti, 'di ba? Dahil nga lockdown. Tsaka medyo takot ako. 'Yun. Pero kung mabibigyan talaga ng pagkakataon, yun yung gusto kong pag-aralan. Pero given nga yung, 'di ba? O doon pa lang, alam ko na hindi ako makabiyahe kasi nga pandemic. Malamang hindi rin magpapapasok sa Muntinlupa kasi malamang yung mga prison lockdown din. Baka nga wala ring wala ring dalaw doon eh. So, yun. Alam ko na, magigets ko na yung restrictions. So, hanap ako ng ibang topic. Hindi muna sa ngayon itong tungkol sa serial killers. Hanap muna ako ng iba. Tungkol na lang sa mga estudyanteng late na pumapasok sa Google Meet. Ganun na lang yung i-research ko, no? Yun, may access ako sa information. Pero I think, gets nyo naman na siguro. Okay? So, again, you can get your literature the easiest way, the most practical way nowadays is Google. Si Google talaga. Type nyo lang dyan. Meron ding para direkta na journals na, direkta na articles na. Google Scholar. Have you heard of Google Scholar? Okay. Kung narinig nyo na, siguro, actually, madali namang i-manipulate yun. People with your age naman, madaling maka-adapt sa technology. Okay? Okay na tayo dyan? Sige, dito tayo. Research objectives. Ano bang ibig sabihin ng objective? Lalagay yung exact, diba? May mission, vision, goals and objectives. Pag sinabing objectives, ito yung mga gusto nating ma-achieve. Ito yung mga gusto nating makuha na ng sagot kung sa research siya. So what are research objectives? These are statements of what the researcher intends to do. Ano yung gagawin niya? The objectives flow logically from the problem. They communicate what the researcher plans to do. Ano ba yung gagawin ng researcher? Paano niya gagawin to? Makukuha mo yan sa research objective. Structurally, the objectives are seen as small particles which constitute the problem. While the problem deals with broad concepts, the research objective usually states the concepts in operational terms. Kumbaga, the research problem is is stated in general. Pag research objectives, it is stated in specific terms. Okay. For example, the problem is the student's extent of exposure to mass media. Yan yung research problem. Gaano raw ba or ano ba ang extent na ang mga estudyante ay gumagamit o na-expose sa mass media. So, exposure to mass media is a broad concept. Alam niyo, familiar naman siguro kayo sa media? Mass media. TV, radio, social media is also part of mass media. Okay. So, students' extent of exposure to mass media. Saan? Yun ang sunod na tanong. Saan? O aling parte ng mass media? Sa TV? Sa radyo? Sa social media ba? On the other hand, in the objectives to determine the student's frequency of reading newspaper, specific na siya, di ba? Frequency of reading newspaper, gaano daw kadalas nagbabasa ng newspaper ang estudyante? It is already specific and measurable. Unlike extent of exposure to mass media,
hindi mo siya direktang masusukat kasi ang daming portion, ang daming parte ng mass media. Okay. Research objectives are usually stated in declarative form. Naalala niyo pa yung mga ganyang sentences? Yung mga declarative sentences. And start with infinitives like to. Katulad nitong nandito. To determine the student's frequency of reading newspaper. Okay? Again, research problems are usually stated in general. Research objectives are stated in specific and measurable terms. And it starts with infinitives like to, to determine, to identify. Okay? There are two types of objectives. Immediate or general objectives and specific objectives. Ano yung immediate or general objectives? So, immediate or general objective relates to the research problem and states clearly what the researcher will do and expects to find out. Ano ba yung ine-expect niya na makukuha niya na resulta? Ano ba yung malalaman niya? The immediate or general objective is preferably stated in behavioral terms, in terms of who or what will be studied, who will do it, when it will be done, or where it will be done. Ay, wait. Wait lang. Yan. So, immediate or general objective specifies the activity that will take place and the variables that will be examined. Ilalagay mo na doon kung papaano na mangyayari yung activity, yung research activity mo. At anong variables ang i-include mo doon sa study mo. Okay? For example ako, dun sa naging research ko nung master's ko, variables ko, kasi ang title, di ba? Profile and Factors of Cybercrime Victimization of College Students in Angeles City. So, my variables are, kasi hanap ko, di ba, profile. O paano ko malalaman yung profile? Kailangan ko yung age. Kailangan ko yung year level niya. Kailangan ko malaman kung nakatira ba siya sa loob ng Angeles o nakatira siya sa labas ng Angeles. Kasi nga ang study ko ay mga schools or higher educational institutions in Angeles City. Pero hindi naman ibig sabihin lahat ng naka-enroll doon ay taga-Angeles lang. Di ba? Parang sa exact. Located siya sa Arayat, pero may mga nag-aaral from Nueva Ecija, from Candaba, okay, Minalin, and so on. So, yun, ilalagay mo yan doon sa objectives mo. The way the immediate objective is formulated suggests the type of research that will be undertaken and the methodology that will be adopted. Specific objectives, specific objectives break down the general objective into smaller, logically connected parts that systematically address the various aspects of the problem. Your specific objectives should specify exactly what you will do in each phase of your study, how, where, when, and for what purpose. Yun na nga. Dahil specific objective na siya, ilalagay mo na yung specific way of conducting your research or the specific problems that will be answered. Okay.
Tapos na. Okay. I will show you a research. Saan na yun? Hanapin ko lang yung full research ko na. Meron ako kasi ibang format. Okay. So this was the one, this is my research, yung sinasabi ko sa inyo na na-publish. Ito, para makita nyo na rin kung paano siya ginagawa. First part, merong abstract. Ito ay summary ng buong research mo. So magagawa mo lang to pag tapos na yung research. Okay. And then, yun, the problem. So, introduction is composed of your review of related literature. Yan na yun. Andyan na rin ang ito. Statement of the problem. Yan. So, okay. Remember research objectives? Ito yun. This is your general objective and this is your specific objectives hanggang dito. Okay, pag-aralan natin, no? So, this study determined the profile of cybercrime victims among college students in Angeles City, Pampanga, and the factors that contributed to their victimization. General siya. Okay. By the way, kapag hindi pa tapos ang research, puro future tense ang gamit nyo. Kumbaga, nung una ko itong ginawa, ang nakalagay dyan, this study will determine the profile of cybercrime victims among college students in Angeles City and the factors that have contributed to their victimization. Pero dahil tapos na yung study, this study determined past tense na. Okay. So again, this is your general objective. Kasi nga, di ba, broad siya. Inalam daw natin yung profile ng cybercrime victims, tsaka yung factors na nakakontribute sa pagkabiktima nila. O specific objectives tayo. These were achieved through the following questions. Paano ba natin, di ba, sabi nga kanina sa lecture, yung parang who, what, when, where, how, why na natin. So, eto. Dahil nga ang hanap ko ay profile, di ba? So, how may the respondents be described in terms of the following? Age, gender, year level, civil status, average family monthly income, address. Most used social media site, most common means of using the internet, most common means of connecting to the internet, and the hours spent using the internet. Dahil nga profile, na alam ko, mas nabibiktima ba yung mga single o yung mga may asawa na? Mas nabibiktima ba yung mga medyo mababa lang ang income ng buong pamilya o mas nabibiktima yung mga mayayaman, yung mga may kaya? Mas nabibiktima ba yung mga 18 to 21 o mas nabibiktima yung mga 22 to 28 na estudyante? Mas nabibiktima ba yung lalaki o yung babae?
Ganon. Yun siya. Kasi nga, ang hanap ko ay yung profile. Again, magdidepende itong mga to sa kung ano yung study ninyo. Ano pa yung isa kong inaalam? Factors. Ano yung mga factors kung bakit naging biktima sila? Paano ko sinagot yung tanong na yon? Eto. How may the cybercrimes encountered by college students be described in terms of the computer used as a tool or the computer as the target? Pag sinabi kasing computer used as a tool, ginamit lang yung computer para mabiktima ka. Nagkataong doon lang ikaw na biktima. Pag target naman, yung computer mismo ang target. Kumbaga, victim ng hacking. Yung computer mismo. Pero kapag computer used as a tool, usually, ito yung cyberbullying, ito yung mga sinasabihan ng yung binibigyan ka ng ano bang magandang term doon? Sabihin natin anything sexual. Yung niyayaya kang sinasabing maghubad ka, babayaran ka. Yung mga ganon. Kasi may mga ganon talagang victims. Di naman niya close, tapos gaganunin ka. Diba? Another problem or another objective that I specifically determined here is how may the level of victimization of the respondents be described using the routine activities theory. So obvious naman na sa aking theoretical framework, ginamit ko ang routine activities theory. So kung naaalala niyo yung theory na yon, sabi, kaya nagiging victim ang isang tao dahil sa mga to, lack of capable guardian, walang nakabantay. Hindi naman kailangan na magulang ito. Kasi sa computer, lack of capable guardian includes lack of antivirus, yung mga yon. Capable guardian kasi ang antivirus. Kasi 'di ba, kapag may antivirus ka, of course, hindi ma-penetrate yung computer mo or yung device mo ng virus. So, yun na yung guardian mo. Nagga-guard nga siya. So, kung walang antivirus, then susceptible ka for virus. Okay? Exposure to motivated offender and suitable target. Okay? So, yun ang objectives na tinutukoy. Ito naman, ang review of related literature ko. Although, ito yung short version. Originally, parang, ano to 15 pages yung review of related literature ko. Okay. So, this is how you do. Sample lang naman Hindi nyo kailangan niya buo. This is how you create your review of related literature. Ito. The internet is undeniably one of the greatest sources of information, means of communication, doing business, and making a living. Ito, gawa ko to. Ako gumawa niyan. Pero ito, hindi ko to gawa. Kanino yan? Yan ay kay Subido na ginawa niya noong 2017. Kanya yan. Pwede ko bang kopyahin parehas na parehas? Siyempre, hindi. Bakit hindi? Makakasuhan ako ng plagiarism. Okay. Kaya, meron tayong tinatawag na plug scan. Application yon, although hindi, may bayad yun So, hindi, usually sa mga schools, meron lang silang isang account nun. Tapos lahat ng researchers doon na lang pinapasa. May certain percentage na accepted. Okay. For masters, I think, 10% ata ay accepted na percentage sa plug scan. For bachelor's degree, I'm not sure. Kasi kung saan ako nag-aral, pare-parehas na 10%. So, wala kaming takas. Pero iba kasi ang standards talaga sa mga schools Okay. Anong ibig sabihin ng percentage na yon? Ibig sabihin, kapag higit sa required percentage ng school, ang research ninyo, ibig sabihin,
sobrang kopya siya. Lalabas doon, maha-highlight. Kunyari, naka-highlight siya doon sa plug scan. Ibig sabihin, kopyang-kopya ko to sa mga doon sa gawa ni Subido. In short, yung plug scan, may kopya siya, bangko siya ng lahat ng mga journals, ng mga past researches. Kaya pag ginamit niyo yun, sinite niyo siya. You call this is the process of citing. Gagamit ka ng research ng iba para maipaliwanag mo yung sa research mo. Kaya nga siya review of related literature. Ano ba yung sabi dito? Filipinos have found a way to rise to the number 1 spot in the world for the number of internet users at about 27% or 60 million Filipinos from January 2016 to January 2017. Ang mga Pilipino nag-top 1 sa pinakamadaming gumagamit ng internet. Yan nga, nung January 2016 to January 2017. Kasi nga, 27% ng population ng mga gumagamit ng internet, Pinoy. Okay. Tapos, there are 25% of those Filipinos who use social media with a daily average of 4.3 hours of time spent. 4.3 hours ang average na time na ginagamit ng mga Pinoy sa paggamit ng social media. Okay? Eto, hindi ako ang kumuha ng data na to. Kinuha ko nga yan kay Subido. Sinite ko siya. Hindi pwede na kukuha ka ng information galing sa iba, tas aangkinin mo. Hindi pwede yun, ha? Wala namang problem kung madami. Actually, the more, tawag dito, information that you were able to gather from another makes your case, makes your review of related literature better. The more the merrier talaga kapag RRL. Kasi talagang parang nag-aral ka. O eto din, hindi ko rin gawa to. Galing yan sa data ni Camus noong 2017. Okay. Ang ginawa ko na, ang participation ko dito, pinaraphrase ko siya. Okay? When you include or when you do your review of related literature, you have to paraphrase. Hindi pwede na as is kung nag-copy-paste ka lang talaga. Kasi nga, mag-a-alert yon doon sa plug scan. Okay? At hindi ka papasa kung hindi pasado doon sa plug scan. So, lahat ito ay pinaraphrase ko. Pero yung data na ito, kunyari, a 22-year-old alleged computer hacker was running a phishing site in Laguna. Ito, kung matandaan ko, parang news article to, na si Makapagal ang nagsulat. Okay. Etong mga to, i-connect ko na, kailangan isasama nyo sa references. Dun yun sa dulo. Ito ang sample ng paano gawin ang references. So, identify mo muna ano yung books na ginamit mo. Ako, konti lang. Konti pa yun, ha. Journals. Ito ang madami. So, ganyan. Anyway, ituturo ko sa inyo kung paano yung paraan ng tamang pag-cite. Kasi may format to eh. Kita nyo, apelido muna, tapos first name initial, tapos yung date. Pati yung mga period na yan, may format yan. Ito yung title. Ito yung journal kung saan ko siya nakuha. Yun, pati yung volume, pati yung issue number, lahat isasama mo yun sa proper citation of journals. Paano ma'am kung madami sila na nagsulat dun sa journal? Hanap tayo. Eto, 2 sila. Yan, may proper format din siya. Paano ma'am kung 10 sila doon sa research? Ito. Dahil madami sila, pag higit na sa 3, hindi mo na sila pwedeng ilagay. Kayo ay magiging et al. Okay? Kunyari, nag-research tayo buong klase. Ilan tayo? 29, 30, 31, 32? 32 tayong nasa klase ngayon.
Kung lahat tayo ay, kung tayo ay gumawa ng research, isang research lang tayong lahat, magiging, o sino man yung leader, kunyari ako, o, Cuevo, LG, et al. Asan kayo doon? Kayo na si et al. Okay? Yun yun. Ayan. Okay. Questions? Tanong? Sa RRL? Wala naman. Sure kayo. O siya. Sige, stop ko muna yung record.